I don't care, so always crazy. Run away to the world that we desire. Tagal natin pinagkita. And the road you walk, it will lead me to you. And 1,000 years would be worth the wait. It may take hard. The Trinity Harmony. Once again, let's give them a round of applause. Engineer. Tangan Engineer Construction, kumusta po kayo? Naku po Magandang naman. lalaki pa naman palagi. Alam mo gagawin natin, pwede? Stand-upper? Pwede tayo, doon tayo. Pwede po. Oo, doon na lang tayo Para sa likod. ma-cover lahat Oo, yung cover mga. lahat, oo. Basta There are 18,255 na uupo mamaya. Itong dosing ito para nakausap ko na si Pangmay ng PWC. Para kami closing, salvo na kunin mo, Angel June. Pero balik isabla, ikanako po kapasalamatan, ikanakamo malipaya, pamalintakin at pagkanakamo, para biyaya at kalikaltasan ng unang bangat, bago mag-prosesi. Bagamat medyo masakit sa po ikanaming umpisa, pero hindi po sinuporta yung kepo. And yung kepo, the qual, and also inawal, since yung kepo. Pero ining mengi, pinulusok na nga po.
Dune, na hindi katang matibay ako, hindi katang pagi sa meto para kay syudad Mabalacan. I love you all. I love you all po. Hereby proclaim the above named winning candidate, Aquino Attorney General. Aquino Attorney General as the winning candidate for the newly elected mayor of Pampanga. The newly elected mayor of Pampanga, Mabalacan City, province of Pampanga. Ang tamong pugawan ng mga mahal kay Mabalacan, ang tamong pugawan ng mga sopan nila sa bukay kayo, at kagaradyan ko, may pawat Mabalacanyo, kailan po ni City, na inusulong po ni Mayor John Aquino, ako'y Vice Mayor John Castro, kami na po nagyayari ang mga konsiyan. So, muli po, tayo, kapatan, Achel, Wale, Kuya, painis po po kayo. Amin po, iket kayo Mayor, Attorney John Aquino. God bless everyone. A celebration. People of Mabalacan, we give you the Mabalacan Siglab Dance Alliance. Nice to meet you, Sir Engineer Concepcion. Nice meeting you again. Ganda si Ma'am Ethel. Ma'am Ethel ay kasama anong department? Ayun, sa Vice Mayor's Office. Eh, madalas ito, maraming sa pera. ay, sige po, congrats. Congrats lang. Congrats lang. Sana. Ito po yung galing.
Bumaba. Thank you po. At siyempre, kasama po natin ang nag-iisa. Ganda ng barong niya. Nothing, good morning po. The longest serving mayor of the Philippines, no other than the former mayor of Malacca City, Mayor Marino Pineda Morales. Okay. Galing ata ka ng Bamban na mayor. Oo, galing ako ng Bamban. Sinabayan ko si Bam. Nag-golf taking din sa Bamban. Tapos Barcelona. Si Mayor lang, hindi lang sa Malacca, si Mayor, hindi lang marami siyang anak, kung hindi marami pa siyang anak na nanalo. Dalawa dito sa Mapalaka. Apat. Pare, maraming nanalo sa pamilya. Ito. Okay. Sino sila, Mayor? Number 1, si Ivan Morales. Yeah, number 1. Number 2, si Bob Morales. Number 3, si Marjorie. Actually, Sambo of Yukit, Barangay Yukit. Number 4, ang aking apo na si Aaron Soliven. Son-in-law ko, mayor ng Santo Tomas. Santo Tomas. Congrats na lang sa mga Congratulations lang Kasi sa babalikan natin. kay Team Jel and June. No? Ang mga team na tapat at malinis na panunungkulan. Maraming salamat. Dati pong mayor, maraming pong pag-usupo tayo sa advice natin pagdating sa larangan ng panunungkulan. Maganda. Ayan. Tayo. Bibigay nila yung 100% service sa ating mga kabayan na napabayaan for almost years. 8 years. Almost 8 years. 8 years. At saka nababalitan ko, Mr. I. Orbit, wala na daw pera mag-ulaka. Naiwan. Ay, hindi ko alam yan kasi hindi tayo nagtatrabaho sa Pero sana naman kahit pa paano, kung wala namang pera yan, at least next year, no, pwede naman nilang i-programang mabuti lahat ng mga dapat kailangan gawin ng ating mga kababayan nandiyan ang healthcare, no? Number 1 yan, no? Tsaka yung education. Siguro dapat nilang bigyan nilang doon at pansin at malaking tulong. Same as senior citizen, no? Alam naman natin for the past years, maraming hindi tayo bigyan ng mga ayuda sa mga senior citizen. So sana ngayon lamang magiging maganda at maayos yung pamamalakad ni Mayor Jel Castro, Jel Tangino, at saka ni Vice Mayor Jel Castro. Sabay, i-congrats nyo po bago kami pumasok sa loob. Ay, hindi ko dapat i-congrats kasi magtatrabaho pa lang yan. Good luck. Sa wedding ganun din. Good luck. Good luck yan, best wishes, di ba? May nabalitaan ako, Yan. Lahat ng ating mga bagong kanal, Councilor Ignacio Miguel M. Morales. ceremonial walk ng ating Mabalakat, lalawigan ng Pampanga, na inihalal sa katungkulan
bilang sangguniang panlungsod ng Mabalacat bilang sangguniang panlungsod ng Mabalacat ay taimtim na nanunumpa ay taimtim na nanunumpa na tutuparin ko ng buong husay at katapatan natutuparin ko ng buong husay at katapatan sa abot ng aking kakayahan sa abot ng aking kakayahan ang mga tungkulin ng aking kasulukuyang katungkulan ang mga tungkulin ng aking kasulukuyang katungkulan at mga iba pa. at mga iba pa. Pagkaraan nito Pagkaraan ito ay gagampanan ko sa ilalim ng Republika ng Pilipinas ay gagampanan ko sa ilalim ng Republika ng Pilipinas na aking itataguyod na aking itataguyod at ipagtatanggol at ipagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas ang saligang batas ng Pilipinas na tunay na mananalig at tatalima ako rito. na tunay na mananalig at tatalima ako rito. Na susundin ko Na susundin ko ang mga batas, ang mga batas, mga kautosang legal mga kautosang legal at mga dekretong ipinaiiral at mga dekretong pinaiiral ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng mga sadyang tinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas ng Republika ng Pilipinas at kusa kong babalikatin at kusa kong babalikatin ang pananagutang ito ang pananagutan ito ng walang anumang pasubali ng walang anumang pasubali o hangaring umiwas. o hangaring umiwas. Kasihan nawa ako ng Diyos. Kasi nawa ako ng Diyos. The Honorable Edda B. Dizon, Executive Judge of the Regional Tri-Court of Angeles City, will administer the oath of office for the Vice Mayor Marcus T. Castro Jr. Please raise your right hand and repeat after me. Ako please state your name, Ako si Marcos Tolentino Castro Jr. ng lungsod ng Mabalacat, ng lungsod ng Mabalacat, lalawigan ng Pampanga, lalawigan ng Pampanga, na inihalal na inialal sa katungkulan sa katungkulan bilang pangalawang punong lungsod ng Mabalacat, bilang pangalawang punong lungsod ng Mabalacat, ay taimtim na nanunumpa ay taimtim na nanunumpa, natutuparin ko na ang buong husay at katapatan natutuparin ko ng buong usay at katapatan sa abot ng aking kakayahan sa abot ng aking kakayahan ang mga tungkulan ng aking kasulukuyang katungkulan. Ang mga tungkulin ang mga tungkulin ng aking kasalukuyang katungkulan at ng mga iba pa. at ng mga iba pa. Pagkaraan nito Pagkaraan nito ay gagampanan ko ay gagampanan ko sa ilalim ng Republika ng Pilipinas sa ilalim ng Republika ng Pilipinas na aking itataguyod at Na- ipagtatanggol na aking itataguyod at pagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas ang saligang batas ng Pilipinas na tunay na mananalig na tunay na mananalig at tatalima ako rito. at tatalima ako dito. Nasusundin ko ang mga batas, Nasusundin ko ang mga batas, mga kautosang legal mga kautosang legal at mga dekretong ipinaiiral ng mga sadyang at mga dekretong ipinapairal ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan itinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas ng Republika ng Pilipinas. at kusa kong babalikatin At kusa kong babalikatin ang pananagutang ito ang pananagutang ito ng walang anumang pasubali
nang walang anumang pasubali o hangaring umiwas. o hangaring umiwas. Kasihan nawa ako ng Diyos. Kasiyan nawa ako ng Diyos. Congratulations to Honorable Marcus T. Castro Jr., Vice Mayor of Mabalacan City. Thank you for the foregoing. We hereby proclaim Aquino, Attorney General, Cambilan, as a duly elected City Mayor of Mabalacat City, Province of Pampanga. The Honorable Edda B. Dizon, Executive Judge of the Regional Trial Court of Angeles City, will administer the oath of office of Mayor Attorney General Guthrie B. Aquino. Please raise your right hand and repeat after me. Ako si, please state your name, Ako si Gerald Guthrie B. Aquino ng lungsod ng Mabalacat, ng lungsod ng Mabalacat, lalawigan ng Pampanga, lalawigan ng Pampanga, na inihalal sa katungkulan bilang punong lungsod ng Mabalacat, na inihalal sa katungkulan bilang punong lungsod ng Mabalacat, ay taimtim na nanunumpa, ay taimtim na nanumpa, natutuparin ko ng buong husay at katapatan ng buong husay at katapatan sa abot ng aking kakayahan sa abot ng aking kakayahan ang mga tungkulin ng aking kasalukuyang katungkulan at mga iba pa. ng mga iba pa. Pagkaraan nito Pagkaraan nito ay gagampanan ko ay gagampanan ko sa ilalim ng Republika ng Pilipinas, sa ilalim ng Republika ng Pilipinas, na aking itataguyod at ipagtatanggol na aking tataguyod ay pagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas, ang saligang batas ng Pilipinas, na tunay na mananalig at tatalima ako rito, na tunay na mananalig at tatalima ako rito, na susundin ko ang mga batas, na susundin ko ang mga batas, mga kautosang legal at mga dekretong ipinaiiral at mga dekretong ipinaiiral ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas, at kusa kong babalikatin ang pananagutang ito nang walang anumang pasubali o hangaring umiwas. Kasihan nawa ako ng Diyos. Congratulations to Honorable General Guthrie B. Aquino, Mayor of Mabalacan City. Hindi ko pinipiro ang isang nanunungkulan sa ganitong napaka
Marvin Tolentino, no? Rafael Liwanag, nandito rin po sila. Engineer Graham Tapion, na gusto rin maglingkod sa bayan, pero sa ibang pagkakataon. So, tayo po lahat, kami po ay nagpapasalamat sa lahat po na narito sa tiwalang ibinigay niyo po sa amin. Pasibayo po, ini po ingke kayong Mayor Attorney Gerald Guthrie Pineda Aquino. Dakala salamat po, ingke kayong binyang lugod at tiwala ka na po. God bless us all. Thank you very much po at mabuhay po tayong lahat.